babae ko. Gag siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Mina's Secret File. Si Mina na naihatid sa huling hantungan ng kanyang tatay, pero ang kanyang tatay ay hindi siya naihatid sa altar sa araw ng kanyang kasal. Pero gayon pa man, damang-dama niya raw yung presensya ng kanyang tatay habang siya ay naglalakad papuntang altar. Pakiramdam niya kasama niya raw yung tatay niya. Alam mo kabisyo, may ganun daw pakiramdam na kapag wala na yung taong mahal mo sa buhay, na kapag sobrang lapit na tong taong to sa iyo, minsan dadalaw at dadalaw daw siya sa iyo. O gusto mo ba dumalaw siya ngayon sa iyo? O iba yung gusto mong dumalaw, yung buwan ng dalaw mo kasi hindi ka pa nagkakaroon. Charot lang, Darot. Anyway, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Riza Figueroa. Condolences to you, sender. Masakit mawalan ng isang minamahal sa buhay. Kailangan nating tanggapin at kung nasaan man siya naroroon, masayang-masaya na siya dahil maayos na ang kalagayan ninyo ngayon. From Riza Figueroa, kailangan tanggapin. Ito pang sabi ni JP, sakit naman nun. May hangganan talagang buhay. Move forward para sa future ninyo. Lagi na lang magdasal para sa kaluluwa ng tatay. Laging maalala rin. Pero sayang, sana nabigyan niya ng pansin yung hiling tawag sa kanya ng tatay niya. Baka may ibilin pa sa kanya o sabihin o ipamana. Moving on, you should take time. And meron ka pa rin namang nanay. Yun lamang po. Happy Thursday. Ingat po pag-uwi, DJ Rocky. Ito pa po ang sabi ni Marvin Mark Bautista, aka Big Brother. Magandang gabi, DJ Rocky. At sa nakikinig ng Secret Files para sa ating letter sender. Napakasakit. Basta, pamilya. Legit naman talaga yan. Kahit sino, masasaktan. Kahit sino, talagang malulungkot. Kahit sino, talaga namang malulumbay. Kaya sa ating letter sender, mahirap, madaling sabihin na tuloy ang buhay. Pero take your time to heal. Take your time. Basta sa oras mo na maghilom kung ano yung nararamdaman mo. At Jack, kung hindi mo na kaya, laging nandyan ang nasa taas natin. Ihilumin ka niya sa kanya mga kamay. Itaas mo lang sa kanya. Okay? Pabadot Stroke ang Secret at sa Team Rocky Tears. Yan ang DJ Rocky. Miss you so much. At itaas mo na rin pala yan, letter sender. Pahabol lang. Itaas mo na rin yan sa buong Nazareno dahil Nazareno Day ngayon. Amen. DJ Rocky, salamat. Wala sa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista. Ito naman po ang sabi ng ating kabisyo na sino yun? Pakitaas nga yung comment na yun, Boy Pindot. Ayan, si Matt Vito. Nakakalungkot ang kwento ni Sender ngayon. Pero nung nakita kita, DJ Rocky, nawala ang lungkot ko. Yan yung mga binabasa ko talagang comment. Shoutout po sa driver and helper ng JCR, Aguelo, Edgar, Mel, Greg at Vito na laging nakikinig ng programa mo, DJ Rocky. Hi din kay Kuya Yob. Ayan, hi din po kay Joseph Padernala. Eto naman ang sabi ni DR. Nakikiramay ako sa pagkawala ng tatay mo. Sa experience ko na naginip ako na nagtitimpla ng kape ang stepfather ko sa umaga. Yung pala pahiwatig na yun na mawawala na siya sa amin. Kaya nararamdaman ko ang nararamdaman mo ngayon.
Eto po ang sabi ni Charles. Alam mo kung anong mas nakakaiyak? Yung hinatid ka sa dambana, nag-propose, pero ang favor, will you be may kasambahay? Di ko na-gets yung joke mo, Charles, ha? Naranasan ko rin maghatid. Maghatid ng pagkain sa tatay ko. Pero hinatid niya rin ako sa school. Biro lang. Kidding aside, sakit niyan. Hinatid mo siya sa hantungan pero hindi ka hinatid sa altar. I'm so sorry for your loss, sender. Magpakatatag ka. Tuloy ang buhay. Ito pa sabi ni Robert. Condolences, sender. Pakatatag always. Lagi mong alalahanin na nandyan pa rin siya kahit hindi mo nakikita. Alam ko ring masaya na ang daddy mo sa buhay na meron ka ngayon. Stay strong palagi and tuloy ang laban sa buhay. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. At ang mga kabisyo natin out there na nakatutok ngayon ay nagpapaabot ng condolences sa'yo, sender. Sender, alam kong walang tamang salitang bibigay ng comfort sa'yo sa pagkakataong ito dahil sa pagkawala ng iyong tatay. Alam mo naman kung anong dapat mong gawin at alam kong nagawa mo naman yung mga dapat mong gawin. Kaya magbibigay na lang siguro ako ng GCash number ko. Dahil charot lang, Darot. Siguro magbibigay na lang ako ng thoughts ko about it. Naalala ko, basta may matandang nagsabi sa akin ito eh. Ang magulang na handa nang mawala, nakita na niya na nasa mabuting kalagayan na yung mga anak niya. Nung narinig ko yun, parang naiyak ako bigla. Tinan mo ngayon, parang naiiyak na naman ako. Kasi kapag nagkaroon ka raw ng anak, ang gusto mong malasap, maranasan ng anak mo, kahit papano yung kaginawaan sa buhay. Pero bukod dun, gusto mong makita siya na matatag sa buhay. Gusto mo na nag-grow siya into a beautiful human being na buo ang prinsipyo at may magandang karakter. Kapag ganun daw ang nangyari sa buhay ng anak mo, then you've really and you've done a great job being a parent to your child. Sabi nila yun sabi nung matandang yun na nakausap ko. Di ko na maalala kung anong pangalan niya pero yun yung sabi niya. So, ganun ba talaga? Pag naging magulang ka, ang gusto mo na lang makita, namamayagpag yung anak mo pag dumating yung time na senior citizen ka na. Alam mo yun, kapag napagtapos mo na sila ng pag-aaral, kapag gumaganda na yung buhay nila, parang bonus na lang kung sakaling magbibigay sila ng round trip to Hong Kong o kaya to Japan. Bonus na lang kung regaluhan ka ng sasakyan o bigyan ka ng bahay o dagdagan pa yung insurance na meron ka. Bonus na lang daw yun. Pero yung malaman nila na nasa mabuting kalagayan ka na bilang magulang, they've already did a wonderful job raising you. Wait lang, balikan ko lang yung sinabi ko. They did everything that they could to raise you well. Yun na lang para wala tayong grammatical error. Naging conscious yarn? So na proud sa'yo yung tatay mo, sender. Sure ako dun. Siguro lang talaga nung time na tinatawag ka niya, baka yun na yun, dama niya na. Kasi sabi din naman ng iba, alam na daw ng isang tao kapag kukunin na siya. Nararamdaman niya na raw kapag malapit na talaga siyang kunin.
Baka senyales na yun nung tawag siya ng tawag ng pangalan mo na yun na yung huli. May magbabago ko pa kung sakaling napuntahan mo siya, hindi ko rin alam. Pero ang mahalaga, nandun ka pa rin sa tabi ng tatay mo sa mga pagkakataong kinailangan ka niya. At yun yung isa sa mga masarap na pakiramdam. Yung nagkaroon kayo ng pagkakataon na makasama yung isa't isa. Nagkaroon ka ng pagkakataon na maalagaan siya sa mga panahong kailangan niya ng kamay, kailangan niya ng paa, kailangan niya ng mga mata, kailangan niya ng tenga. Yung kung dati tinuturuan ka niya kung paano maglakad, ikaw naman yung magtuturo sa kanya kung paano maglakad. Ikaw naman ang aalalay sa kanya kung paano maglakad para makalakad ng maayos. Naalala niyo ba dati na tinuturuan tayo ng mga magulang natin kung paano makapaglakad? Hindi natin naalala yun kasi baby pa tayo. Pero kung babalikan natin, di ba, normally ang mga magulang, yan, sige, turo, lakad. Pag nadata pa, sige. Punas lang ng tuhod, pero practice ulit. Tapos kapag tumatanda daw ang mga magulang, biglang nawawalan daw ng pasensya ang mga anak. Samantalang yung mga magulang daw dati, ay, ang haba-haba ng pasensya sa mga anak. Eh yun naman kasi ay dahil wala silang choice. De, charot lang, we darot. Eh yun naman kasi, dahil sa pagmamahal. Kaya kabisyo, habang nandyan pa ang mga magulang mo, huwag kang makakalimot. Ipadama, iparamdam ang pagmamahal mo. Maiksi lang ang buhay. Kaya sulitin mo ito. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang programa Top Secrets. This is Mina's Secret File. Metro's #1